Hi guys! Ito yung ulam namin today, mutton. Ayan, sobrang presko pa kasi. Bagong ihaw. Ayan. So sa India guys, yung mga karne dito. Fresh na fresh pa kasi. Pag bibilhin mo sa market, bagong ihaw siya. Ito yung mutton, sobrang sarap. Tapos ito naman yung chicken guys. Presko din. Mainit-init pa kasi bagong ihaw. Ayan, ito yung ulam namin for today. Chicken and mutton. Magsabaw ako guys ng mutton. Masarap. Minsan lang kami makakain ng karne guys, once a month. Masarap to mutton curry. Pero gusto ko din yung sabaw. Ito na yung mutton guys, luto na. Yan. Mutton curry. Sarap. Ngayon guys, magluluto na naman ako ng carrot cake. Ito na yung carrots natin, blender siya dito. Yung flour at saka baking powder. Tapos lagyan natin ng egg. Tapos maglagay tayo ng sugar. Apat na sugar. Apat na spoon na sugar. Tapos tatlong itlog. Sa blender guys. So yun na guys, yung carrots, sugar, and egg. I-blender na natin. So yun na siya guys, tapos na siyang blender. Ito na siya. Liquid na. Tapos mag-prepare tayo ng ito, flour at saka baking powder. Isali ko na. So ito na yung flour at saka baking powder. Tapos lalagay na natin tong i-blender ng carrots with egg. Guys, yung flour, blender ng carrots. Tapos guys, nag-prepare ako ng cardamom na paste. I-paste ko na siya. So, ilalagay natin dito. So, ito yun siya, cardamom. Ayan, i-paste ko siya. Ito na siya. Ito na siya. Ilalagay natin sa cake. So, ilalagay natin yung cardamom sa cake guys. Mag-invento na naman tayo. Ano lasa nito. Maglalagay tayo ng milk, fresh milk. So ito na yung mixture natin guys ng carrots, flour, baking powder, itlog, tsaka yung cardamom. So, napainit na ako ng steamer guys. Dito natin siya iluluto ng food. So, lalagay natin guys dito. So, lalagay na natin yung cake natin. So, ito na yun guys, yung cake natin. Itakang na. Takpan na natin. Takpan natin dito. Lagyan natin ng cloth. Same as usual, lagyan natin ng dati. Lagyan natin ng cloth. So, ito yun guys. Tignan natin siya. Ayan. Ayan, natakpan na natin. Hintayin natin ang oras na maluto. Anong oras na ba ngayon? So, ang oras guys ay 3:49. So, malaluto siya ng mas 4 kapin. Mga 1 hour magluluto. Okay, see you later kung magluluto na.
ito na yung carrot cake natin guys. Ayan, with cardamon flavor. Sobrang sarap. So ito na siya guys. 45 minutes na yung nakalipas. So luto na siya. Ayan, luto na siya. So yun na siya guys. Yung flavor niya guys is cardamom. Ito yung pagkainin ko guys. Yun siya. Yummy! Kasi po para sa mga in-laws ko to. So yun na siya guys, yung cake natin. Ma-fluffy siya.